ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers, perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Delicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Delicious, great taste meets their value. Delicious Food Service. We cook, you celebrate. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito. Natividad, Paborito. Rosales, Paborito. San Manuel, Paborito. San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito. Santa Maria, Paborito. Nandiyan tayo. Paborito. Aya, so 88.1 Radio Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in the Front City. DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang inyong mapapakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning, good morning, good morning. Wadya lang si programa ng gagala para da saray kabaluyan tita na da balay na binmalay. Programa na PAM, paninilbi ang agresibo at matapat sa bayan ng binmalay. Bayan muna bago sarili. Wadya lang so saya na programa. Siyempre kalupan tabay yung amigo yung RJ Jimenez at your service. Always, tansay partner ko. Ay talagang narurungal ko dakulare asikasun to dasaray na oras. Good morning partner Ilorde, good morning. Good morning partner RJ saka pasantos sa maabi kamusan at saray kabalayan tayo dadawal saya programa tayo PM at binmalay. Medyo pagasanda ta medyo wala rin nila tayo pagtamla piyesta na wala na inatindihan meeting, so medyo pagkasantay. Pero ang balat, gawin kanat pangal tayo for public service for the RJ. Yes, araratan. Di malanak kita na bali mo bimaloy at walalay release sa may resulta board exam para civil engineering. Walalari ang kunda pigara ran picture, pigara kapasadtan sa balay na binmalay. Congratulate tayo partner. Singay ko congratulate laran ng mayor. Si mayor, engineer manayan to partner. Partner RJ siya nagawan sa siguro paano kapatang ko na may listanda namin sa may kapasanta ka binmalay san na sa akin tayo kan congratulate
sa programa ta nabuas, no ayan sa kisimbalang programa ta, at nagawa tayo ay kung sila ta nabitlingaran ta namin, Partner RJ. On, isa na blessing naman da Binmalay partner dahil yung nakaupo ngayon na district engineer sa Second Pangasinan Engineering District, taga Binmalay partner. On, Partner RJ, sa kaya alumni na Binmalay Catholic High School, ahead of Siaklabat na sa kitaon si Engineer Yusdado Lumibaw, at Burgos Street, at Binmalay, Pangasinan, Partner RJ. Katon, again lang palar natan na saray taga Binmalay, amay-amay sasabing blessing na po, maungya palagulay na Mayor Ted Berera. Saya sa kinin blessing buga sa Bagok ayay scholarship program na municipal government na Binmalay from 100 ata ngayon magiging 200 na partner yun ang kukunin, parang ganon. Oh, Partner RJ, kasi tita ni Mayor, siyempre, alam mo naman, ang Binmalay ay tumaas ang ating income, 50 million to 293 million. Kaya, siyempre, binabalik lang naman ng ating buting mayor yung kanyang ang serbisyo sa bayan din. Ang pera niyan po ay galing sa pera ng bayan. So yun yung ito naintindihan na ngayon siguro ng ating mga kababayan dyan na partner yon na pagka masigasig yung nakaupo para mag-source ng income in legal way naman ito di ba? Dahil siyempre pinasa naman ito sa sangguniang bayan yung mga tax ordinance natin. Ito na nararamdaman na yung result na may nagagamit para sa ganyang mga makabuluhang proyekto, di ba? Partner, dahil sinasabi nila mahigpit pero hindi nila nakikita na yung paghigpit na yan na dapat lang na yan ay obligasyon ng ating mga kababayan, in return naman eto na, partner. Ito nga, partner, nakita mo ngayon yung balong patakaran ng ating DLG ay bago gawin ni Secretary Remulla ay ginawa na dito sa Binmalay ang Partner RJ, di ba? Sa ibang programa natin, nasabi natin na bawal ang nakaubad sa Binmalay, bawal ang iinom sa gilid ng kalsada, bawal ang mga minoridad na lalabas-labas sa kursa ganon. Ngayon, yan ang ginawa ng DLG, ngunit sa ating bayan ay matutry ang ginawa ng ating buting mayor noong past ilang buwan na po ang nakakaraan, partner. Kaya sa mga nakikinig pala, sa mga may anak sila na gustong pag-aralin dahil mayroon namang mga panuntunan dyan, partner. Yung dapat mayroon pang average na 86. Siyempre, saka yung income hindi tataas sa 200,000 pesos per year. So ito talaga ang pinupunterya. Ito pala ay open na nung Abril 6 pa hanggang Mayo 7 ata, partner, yung pagpipila ng application. Nasa Facebook naman niya, partner. Nila doon sa Municipality ng Binmalay ang mga nandiyan kung anong mga kwalifikasyon. At ito ay talagang kung ano yung nandyan ay, alam mo naman, Binmalay, bayan muna bago sarili. Yes. Ang palakasan dito. Basta mamit mo yung mga kwalifikasyon, pasok ka, hindi po pwede yan yung ini-endorso ni kapitan, kasama ito nung, kasi alam mo yan yung yun yung napansin ko diyan, di ba? Na kasama mo noon, basta hindi mo kasama mo noon, basta gumagawa ka ng kabutihan para sa bayan, okay ka, parang gano'n, di ba? Oo, pero dito sa amin sa bayan ng Binmalay, nakita mo naman na kahit hindi man kapolitika alyansa, parang gano'n. Na inuna niya yung mga barangay na kailangan talagang mailawan. Tingnan mo, inunang Southern, nakita mo lahat na mostly dyan ay nailaw na at isusunod na itong mga ibang barangay kasi kay Mayor, wala sa public servant, is not a politician, partner. So, apply yung sinabi mo dyan na sana all yan. Walang masaol. All, lahat. Kung kay Mayor, bayan muna bago sarili, taos ka natin, sana all, walang masaol. Ayun. So, yung paglalagay ng ilaw, partner, talagang lapag. Oo, lapag ito. Mayroon mga ang inintulan ni Mayor para sa medyo magtipid na konti, yung mga hindi pa importanteng project
ayun ang pinahito niya. Ngunit itong pahilaw ay ito po'y kanyang tinutuloy dahil kailangan din ng ating mga kababayan na alam mo, medyo mainit ngayon. Ang ating mga pag lumilipot kami ni Mayor, nakikita namin nasa labas yung mga senior citizen dahil masyadong parang luneta ang ating mga barangay partner. Saka ano yan para sa siyempre pag sinabi mong solar, hindi nangungonsumo ng kuryente yan, partner. So, very timely sa panahon ngayon na nag-focus cutting tayo. Kumusta naman ang ating mga senior citizen dyan, partner? Ano yung mga aabangan nila? Dahil parang dinig ko baka makawat mo lara, partner. Panali, hinaano ko, nakikipag-unahin ako sa ating DSWD sa Region 1 dahil sa social pension nila. At sa hapon, kausap ko si Gemma tayo, sabi niya, ipapalam na yun kasi nasa practice na, nasa accounting na po yung kapag na-transfer ng pondo sa bayan ng Binmalay. Alam mo, kahapon kasi may nagtanong sa akin Santa Barbara kung paano nagiging ang ating sa Binmalay ay medyo nakukuha lahat itong mga social pension. Kasi alam mo, dapat gagalawang OSCAT, gagalawang mayor kasi kung gusto i-transfer yan, gagawa sila ng memorandum agreement tapos a resolution by the Sangguniang Bayan authorizing the mayor to enter into a memorandum agreement with the DSWD to transfer the funding of the social pension for the whole year. Yan ang ginawa namin ngayon. Kaya ito, kung matutuloy man hanggang mamaya na talaga may transfer na yung pera, nag-schedule ako ng 15, 16, 17 para ibigay ang mga social pension ng ating mga senior citizen sa bayan ng Binmalay. Ang unang patakaran ko ngayon dito, hindi na kailangan niya sinasabi nila na national ID, kundi basta may OSCA ID, pabibigyan natin. At saka, ang gagawin namin dito, Panaranje, yung bago na sistema namin, na ilalapit ang gobyerno sa mga senior citizen. Kaya kung mga pilay, mga nakahiga, mga ganyan, hindi ko na kailangan magbibigay ng autorisasyon, kundi pupuntan namin mismo sa bahay nila at ibibigay natin yung pera na matanda. The best yan kasi kung sa ibang lugar, sana ganyan din ang sistema na mayroon silang designate na lugar, din doon pupunta yung mga senior para kunin. Pero dyan sa Binmalay, mag-e-effort ka na talagang dadalhin na sa bahay mismo nung mga hindi kaya. Kasi ang ginagawa namin ito, partner Angie, ginagawa namin schedule dito na per barangay ang payment ng ating mga social pensioner. May mga barangay, may mga oras at pinagsabihan ko aking mga presidente ng mga baska na kunin lahat ng pangalan nung talaga nakahiga na at picturean nila para iatid natin yung pera at alam mo, para pagbisita na rin sa ating mga senior citizen, partner Angie. Ito, may nag-text ito. Di naman sinabi yung bayan. Senior na ako, di pa ako membro. Paano ba? Parang ganun. Ano? Baka siguro matayatay, may presidente yun. Ano bang advice mo dito kung may senior? Di naman sinabi yung bayan. Saan siya makikipag-ugnayan daw, partner? Oo, ito. Medyo... Ito na naman yung... naputol na naman si... partner ko. Magandang tanong to, Kasi parang hindi nila alam yung proseso. So, dapat yung mga leader naman, susuyundan para tayo senior na kumon. At tayo bagadano, paano ito'y gawan na. Siguro makakatulong kami dito ni partner Leon dahil siya yung OSCA sa isang bayan. Partner, may nagtatanong pero di naman sinabi kung saan bayan. Senior na daw siya pero... Wala pang hindi pa membro. Ano ba yung proseso? Saan siya pupunta, partner? Ito, partner, alam mo, sa Binmalay, isa ang senior citizen dahil sila po lahat ay membro ng PISCA. Okay. Sa ibang bayan kasi, partner, nagbabayad ng personal itong mga membro ng senior citizen para magiging makasama sa listahan sa PISCA. Alam mo, yung 200 dito, binibigay mismo ng ating local government para lahat sa Binmalay, lahat ng mga senior ay membro na ng PISCA. Ngayon, kung hindi sila magbabayad ng 200 sa ibang bayan, siyempre, magiging membro sila ng
Association of Senior Citizens in the Philippines, pero hindi sila membro ng Federation of Senior Citizens of the Philippines. Siguro ang tinatanong nito kung ano ang gagawin niya. So una muna, pumunta siya sa kanyang PISCAP president sa barangay muna ba o sa ano na kaagad? Sa Alam mo, pupunta nila lahat yan ang OSCA office dahil ang OSCA ay Office of the Senior Citizens Affairs Office. Kaya magtatanong sila doon para tuturuan ko sila Kung paano. OSCA, matatawag yung BASCA at kung ano yung, alam mo kasi sa amin, sa OSCA, we are only under supervision namin ang PISCAP. Kaya lahat ng appear magagaling sa amin, supervise sa amin kung tamang ginagawa ng PISCAP o tamang mga ganyan. Kaya dapat pumunta sila sa OSCA para maturuan sila, partner RJ. Okay, hindi tulad dyan sa Binmali. Pero naramay kini, singa, ang kapulay may agdalatan na singa isisingan-singan, nagdantegawan daan to. So, sisuyun mo raya, partner. Nantam dyan Binmali, si ginawag partner RJ, wala ra su presidente, opisyales na bawat baska, nakan sa ginawag, impan taking ura, na isabay na tesara, isabay na parang assembly, kano kapat iray senior, so para may dapat nalapitan na. Okay. Sa kini, nanggawag na perpuro coordinator, nararaman sumambantay, nagsaramay, aglalana, this out, nararamay, senior citizen tayo, partner. Karon dyan Binmali natin, partner, from 9,000, imabot kanila na almost 12,000 na tinurong ko bilang OSCA President na Binmali. Ay, dakala. So, imaruma, aliwan sa may balon senior citizen. Siguro, wala ramay medyo walat kataknanan. Pero, siyempre, dantay gawon daw. With your leadership, partner, I understand, wala ramay arungal ko mo, taga-arumya balay. Singa, gabay da mo nalisitan, partner. Pero, hindi, pwede ba yun? Hindi. Pero, ama kasi partner, wala rin tungtungan niya, dapat no, inasumpanayaman mo, di man dapat sa pangalan mo ay din natin kasi natamla centralized natin, wala lang mostly si kami, wala lang database me, ang kami nusupare taga Binmalay, ang kami nusupare taga Darmapasan. Ang ganyan barangay ko, partner RJ, no taga kagad pututan, ang nangyari ba na hindi ka nag-aruma barangay, katong nararamay, siya atin niya kasaliw sa anak na dahil dalawang passer na kami murot sa kaya baryo, noon na sila idang ko transfer ko sa may baryo panaya magdala. Okay. So, aliwan, it's not possible no taga-Kaarumya Balay, lapod mo so pamamalakad na sa kaya balo, nalis ka, hindi po pwede yun. On Fernandez, kasi ang tam, amay haidim na usar mo namin man, katong sa kaya Ben Kutsaray, senior din at single parent ira, sigara PWD, aglara mangalay ay din na kundi amal laban na senior taga-nayari usar na mitalura. Okay. Ay, paano tayo? No, walay ayuday PWD, ay hindi na po pwede. Hindi na pwede kasi Isa lang. sila ng OSCA Senior Citizen Partner RJ. Violation mo laman manaya. Violation na rin, may babara, maagumula. Magumla, yes. Sila Binmalay, bayan muna ang bagong sarili, sana ulo nga pimasaol. Dapat lang kasi wala ramay mapagsamantala to at ibabagam. Sana ni mo yata, senior citizen na, sana niya yata, solo pera na, sana niya yata, walay PW dyan sa Binmali, hindi po pwede yun. Hindi pwede yun. Lahat legal, partner RJ. Kasi yun nga, yung sinasabi mo, sana all, walang masaol. Alam mo, pag hindi ka, mapupuno ka talaga ng blessing pag hindi ka nagsasaol, di ba? Kaya panawagan ko sa akin mga senior citizen sa Binmalay, hintay-hintay lang araw na to dahil i-confirm ng ating DSWD kung na-transfer na yung pera at tuloy na po ang ating schedule na 15, 16, 17 ibibigay natin yung social pension ng ating mga kababayan. Ang budget lang dito, partner, yung sa DSWD sa region para malaman natin kung na-transfer na sa account ng Binmalay. Ito kung tutusin mo, ang Binmalay lang ang unang-unang nakatapos ng last year. Dahil naibigay natin lahat yung mga social pension nila bago matapos ang panahon ay ang taon na ibigay natin lahat ng mga kailangan ng ating mga senior citizen. Kasi ang bala kong partner after the social pension, ilalabas ko na rin yung kanilang
birthday gift ng Uy. mga January, February, March. Mhm. At pinapalo ko rin sa National Commission na dapat ibigay na rin yung mga naiwang 2024 na centenarian. Kaya sabi ko sa mga senior sa Binmalay, hintayin nila sa April, lahat ng mga kailangan nila ay ating may bibigay para gagamitin nila, lalo itong nangyayari ngayon na masyadong mahal at maraming tumataas ang kutulod ngayon, Partner Anjay. Ito Kaya may- ating mayor din, Oo. kami lumilibot ngayon, tinitingnan itong mga alam mo, mapasamantalang nagtitinda, itong mga sulina, na dapat huwag nilang samantalin dahil kasi ang kalaban nila ay ating buting mayor. Kasi alam mo, ating buting mayor, siya po ay palaging serbisyo para sa tao. Tingnan mo, dito sa Binmali na may piyesta. Oh. Yes, tama naman. Yes. Nililipid nila ng ating buting mayor. Tinitingnan niya yung kapakanan ng ating mga babayan, Partner Anjay. Yes, sabi nga niya dyan ito nga, panahon na nga ng krisis, marmanlari totoo, isa mo ni kaluntay kalamor panadudumog, na nayarin pangiter na si kasiyahan, kahit papano, mawaglit yung stress, wag naman, sabi niya, ang ganda naman ang kanyang pananaw dyan, sa rayan na panahon, so, niregulate lang, hindi totally inalis, di ba? Alam mo, Partner LJ, ang ating buting mayor, inisip niya, tinan mo mga kabataan. Hindi niya pinahinto ang basketball pero gaganapin nila sa Araw. March ay sa umaga at gabi. Kaya hapon, wala sa gabi to, wala na mga gamiting ilaw eh. Yun ang ating ginagawa ating buting mayor, siniregulate lang niya ang pesta at itong laro kasi pag ayaw walang basketball, saan naman magupunta itong mga kabataan natin? Yes, yes. So, Kaya lang, ilig-ilig, wala nang laro ng gabi. tama yan kasi yun naman yung kanilang talagang inaabangan pag summer at saka school school break, 'di ba? Itong bakasyon. Tapos alisin mo pa yung kanilang karapatan na parang 'di ba, ma-exercise din, 'di ba? Mawaglit din sa isipan yung kanilang subsub sa pag-aaral. So marami yung talagang mandinayo sa rata niya posisyon tan desisyon na Mayor Pet. Wala inerdagana pon may payout, partner. Nathan, para tricycle kuno. Ang nga pumunta niya, kwantan, wala na sa payout, wala yung ibabara, kwantan, wala yung payout na tricycle. Nangangan tayo, no, ang tuyo natin sa sino, i-payout na, i-live ko para sika, Partner RJ. Okay, Kasi maganda. meron na buwas. Oo, ayos. Kasi 8 nata na unod kinan na Secretary Rix Gatchalian, ito yung umpisa ng pagbibigay ng payout para sa mga tricycle driver sa mga probinsya. Mong ditan, talagang tinutukan tanan na mayor antua. Partner RJ, ang paano na puskon na binmanit, alakon, wala may inahabol din mayor. Oh. Ano nangyari? Ang dalalabay sa kwa mayor, ano nangyari? Elanti, ang nangyari? Payagariyo, naangapin ba kayo ya? Ipasabing nindang po katon, wala rin ang tinga. Katon ipili ng mayor, siyempre, mayor tanay, kapakanan ng bayan, katon, pinawat damay, sampot, yahin pawit. Na munisipyo tayo, kano, arama mo sa ano mo, agilakang nga. Katon din tamo ng so panangaro yung mayor, nagsaray, amin ay si gobyerno ay, puto tayo ka, inaabol na ni Ramay, araw bilang ka makalangatan, inaprubahan na Region 1 Partner Anjay. Ito may nag-text si Banang Binmali ngayon from Aloha ng Caloocan. Makakabat mo ya. Iba na daw ang Binmali ngayon sa pagsisilbi. Yan. Aloha, good morning Caloocan. Saan pag nakabat mo, partner? May tagakin. Papaguyan. Good morning sa mga taga Papaguyan. Good morning sa ating pabagay. Alam mo na yan, Partner Anjay. Siyempre, nakikinig siya. Alam mo na yan. Yes. Good morning. Ingat ka dyan lagi. Okay na po. Sige, go ahead. Wala rin talaga na ay partner ko ay lugan niya magpuprograma kami. Talaga na si Kason Turay Senior. Partner, go ahead. Partner. Ang Partner Anjay. Diyan mo itong Bilmali ay nananan tayo to sa may resulta na sabay panagulay ng Mayor Pete Minera. Ng primero, ang tamad talaga ng tanso panahon niya, medyo mahirap ang man-implement, pero doon ay pasok mo na, ano ito, tumat, nanang dahil pangkamungan na ginawa mo.
Unta. Yes. Nang damay Oo. mo nga. Mm. Nagagago ng Mayor Camarera. Nanang mo. Ang mayami, ang blessing, yung sasabibin malay. Talit ng kaya sa raman, so gago ng Oh, kini. Oh. para sa akin ito servisyon puspusan partner. Okay, so tama. Wala raya manre-react na nila basang kura. Raya greetings partner. At biri busy kat tanay. Kanya na paunan takalaya maiter na raya rarakupiran na impormasyon ditan isang kulabasan na ni raya man titik sa partner. Go ahead. Oh, partner RJ, si Sakini, impormasyon din niya ay, siyempre, wala na kailangan niya dapat galantan yung mayor, iteksyon naman siya buhay ng partner RJ, natura may kailangan nila itulong sa LTO tayo, iteksyon naman sa programa min ng partner RJ ay PM, tantang ng partner RJ mo, tuloy talang sa kisimbayan diretso. Yes, yes. So, amin lang, Okay, pulto lamat. Magano kay mapagat adjust kami ng partner Lorde taba bigan iter so tuloy-tuloy pansasali mapoy. Na ibaga Radian Saray senior din tayo ano nangyari ay presidente ng nila paspasan dalamay signature campaign for 12 million para sa universal pension. Yan lang po di lang naratay man titiks partner RJ. Okay, partner, thank you. Si partner Leon Elorde, tani si Madam Philly, good morning. Minsan diyan sa Caloocan Norte. Ay Gaspar family diyan sa Kalit. At dyan sa Barangay Basing, good morning, Madam Ima. At syempre dyan sa may Pututan, good morning. At ito din sa may Barangay Balagan, yan. Yung kapitan ninyo dyan talagang very smart sa Barangay Balagan. Machong macho kapitan, good morning. Si Capwell Soriano na Barangay Papaguyan, good morning. At syempre yung ating mga tagapanginig dyan sa may poblasyon area, dyan sa may Burgos Street, yan sa Malindong, yan. Talagang nakasubaybay sa programa ta partner. Kinarayan kabyangan na saray tagadtan da sa balay na Binmalay. Kanad parte na sa Mangkuro, good morning. At dyan sa may barangay Pulong, Binmalay, Pangasinan, yan. At sa mga susunod na araw may feature din natin yung inyo pong mga barangay officials dyan sa bayan ng Binmalay, yan. So partner, yung mensahe partner. Dadakil lang mong sigawon ta after this program, manggawat tara may per barangay action program ta para na ito yawan taray barangay officials, aray senior citizen, nang tungod sa nagawa ang dahil per barangay da. Yes. After that, aray per agency, opisina tayo ng munisipyo, pero kami na may baba tayo may transparent. Yan ang tanda, wala rin man text bilang, yan man kailangan rin tulong, i-text na lang matis ka na partner, tulong ang tara partner. Okay, so thank you. Sa bilamot sa oras partner, sa mensahe sa Ray Kabaluyan ditan. Sige, partner RJ, medyo asa kini oras na buwas, mananang tinamat, kato na masalamat na palbalag, lalo sa releases na sayan, programa tan PM, tan Binmalay, kung saan pwede kayong mag-text, pwede kayong magtanong para malalaman nyo ang sariwang balita sa bayan ng Binmalay. So, si Mactralin Curio, Leon Castro Jr., Anchorman, nakaibat sa programa, Oscar ng Binmalay, at Oscar President, na Intirong Pangasinan, saying, God bless, at kayo namin. Salamat, Tan Masantos, Jacob Basalski namin. Okay, thank you partner. Nangalan tayo sa kapartner ko sa iyong programa. Ang kapearom na sa Oscar Head na bali na Binmalay, presidente na Oscar Dinteron Luyag na Pangasinan, si partner Leon Elorde Castro Jr.
Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakala Kalobakan Tabayo Balot Amigo yo RJ Villar Jimenez at your service always metitilakak na masantos ang mahabig ya oras at balang sinansake. Ang inyong napakinggan ay isang bayad na programa. Anumang opinyon, balita o pahayag ay walang kinalaman ang himpilang ito. PAM Sabing Malay. PAM Sabing Malay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan. PAM Sabing Malay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. PAM Sabing Malay. Parad Aliguas,